oh. Ako dito. Bumili lang ako ng mga kagwang, yung gloves kasi... Mga kagwang, welcome to my channel. Morning mga kagwang. Mamasyal kami ngayon mga kagwang. Doon sa sa pinakamalaking store ng mga kagwang. Tawag nila 363 days Christmas na kagwang. Mag-close lang yung kagwang pag Christmas at New Year. Pinakamalaking tindahan in the whole world. Beaumont Hospital mga kagwang. Laki masyado mga kagwang oh. Dito sa Michigan Hospital. Lamig. Wow. Huh? You like mac and cheese? Okay. Kaya lang mac and noodles. Pilutay na. Tama lang yun. Mga kagwang, dito sa Michigan mga kagwang, yung plate number nasa lang. Plate number ng sasakyan sa likod lang. Wala yan sa harapan. Dito sa Michigan, wala yan sa harapan. Nasa likod lang yung mga plate number mga kagwang. Oh. So yung mga harapan mga kagwang wala yan. Tingnan nyo mga kagwang ha. Oh. Pasko, Eskinita, Tagalog. Yan mga kagwang.
World's largest Christmas store. Dako juga Prino? Malaki talaga masyado dito mga kagwang. World's largest Christmas store. Wala pa. Oho. Di ba mga design na din no, sa iba-iba na lugar nung? Oo. Oho.
Wala lagi na sila pre, kumasa sila. Yung mahilig yan mga kagwang sa ganito mga kagwang. Mahilig sa sabong dyan mga kagwang. Ito na. We're going to pay. May nabili na kami mga kagwang. Palabas na kami ngayon mga kagwang kasi may puntahan pa kami isang lugar. Dani ka diri oh, you might reach for that the big. Oh, asa the big ito mga to, asa ito mga to next? Asa itong pangalan? Ha? Senders? Yes, vendor. Mamunto siya katong kwano? Open 361. Oho. Ay, let's take a picture. Mga kagwang. Ano lang pala mga kagwang, nabawasan mga kagwang. Dati kasi mga kagwang 363. Paano masabi? Open lang sila 361 days na lang mga kagwang. Tingnan yung mga kagwang oh. Philippine flag mga kagwang. Kita niyo yan. Pabalik na kami sa car. Tapos may punta kami isang lugar. Maganda din mga kagwang. Dito na kami mga kagwang. Ano mo na mga kagwang, lunch. And the Cheetos, don't eat water, they will be crying.
Okay, dahil kon ba na eh? Disabled. Sa. Kami, basta gutom mo di, why reservation? Usap di. Dapat mo naman kagawang mo. I already got the water. I just want chicken tenders. Labi ang bread pero materi lang yan. Yun, yun. Labing bakit. Wala akong nakuha, wala akong nasahan. Sa likod, battery kayo. Okay. Sub na mga kagwang. I thank you, Lord. Ano muna? Restroom. Restroom. Oh, there's a horse right there. Yeah. Open sale sa mga antique house. Wow. Here mga kagwang. Pepper place. Yung mga buildings, mga kagwang design. We just realized we were in the car and my mom's like, hey. I know, and I just left it. Nag-wild mga kagwang mo. Pokemon. Ha? Mau, sigurado. Sigurado. Yete.
Merry Christmas. Look, Look at the moose. The moose. The moose. Babe, kami na, babe. Na coffee dia? Kasi na coffee. push on the button. I think it. Oh, nerds. I thought you said nerds. Huh? Tanaw daw kung nasa coffee mo. Wala. O, dito na lang ta. Dito, sunod to. Ang iyahang candy tour. You wanna see that? Aha. May ibang flavor ng mga ice cream mga kagwang oh. Candies. Okay, okay lang. Wow. Getting the scorpion lollipops from. Mga kagwang. Kain tayo ng ano mga kagwang. Ice cream. Ice cream in winter time. Oh? Oh? Okay. Tastes good. This is good, Danica. There's a choco ball. Good? Huh? You bite? Choco, right? Oh. Huh? Nag-yellow na yung tubig mga kagwang, oh. Of course it's my mom. Lagyan na po si mom. Ma, what is my name? Regina or Yari? Look at the water. Grado.
imagine belly flopping onto that ice. Sweet. O yan mga kagwang, oh, matigas na yan mga kagwang, yan dyan. Matigas na yan dyan. Dito pa yung ano, pwede pa mag-swing. So doon wala, matigas na yan dyan. Daddy, give me your phone. Alright, let's go. My phone, give me. Aha. Aha. Ito na sa here. Kuan dita, Let's stand by there here. mura dita na sa Germany. Germany. Kaya itong flag, Germany mo itong flag. Oo. Apa nila? Welcome to Germany! Welcome to Michigan. Oh, Michigan. Ah, Germany, Michigan branch. Here, I did it. You did it. Oh, no fish. No fish. No fish, right? Oh, nagkuhan, oh. Oh, look at that. Look at that, oh. Oh, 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 oh. Look at that ba? Agahay na gani, oh. Daddy, don't do that. So, mga 3/4 siguro inch. Agahay na. It's a bird. Snowman? It's Superman. Snowman, it's a plane. The Matrix. The Matrix Snowman? What? What? Look, it's a bird. I'm starting to watch the Matrix. Huh? Binuang ba? Ha? It's a bird, it's a plane, no, it's a mushroom. Mushrooms? Oh, tingnan niyo mga kagwang. Oo, walang plate number sa harapan. Oh, likod lang dito sa Michigan mga kagwang. Okay. Tingnan na ako dito mga kagwang. Bumili lang ako ng mga kagwang, ng gloves kasi
Sakit sa kamay, lamig dito. Manguli na ang mga kagwang. Manuri pa ang mga kagwang di ay, sorry. Here the other side. Mga kagwang, bili muna kami ng mga kagwang, lutuin mga kagwang para dinner. Dito na kami sa bahay mga kagwang. Thank you for watching.